Tapos na sila for today. Yan. Hanggang dito yan sa, kita niyo yung semento na to? Hanggang dyan yan. Guys, ito yung view ng bahay sa side. Marami siyang window. Diba? Almost 9 windows. If makikita nyo guys, may nag-work na babae, dalawa. Babae sila. Gara dito no, pati babae nasa construction sila. Diba akala natin, ano sila? Conservative, mahinhin, pero pinagtatrabaho nila yung babae sa construction site. Kita nyo yung sunset dito. Ganda diba? Papasok tayo mamaya sa loob ng bahay. Pakita ko muna sa inyo yung sa likod. Aray! Ay! Ito yung septic tank, diba? Ito yung isang office. And feeling ko, ang room kasi namin ni Aditya, guys, sa likod pala, dito. Kasi nakita namin ulit yung floor plan. Sa second floor, isa lang yung room na merong CR sa loob ng kwarto. And yun na yung sa amin, diba? And ito yun, dito sa side na to. Siguro ito yung office ni Adi. Tapos ito yung septic tank nila. Ano yan? Tingnan nyo. Septic tank nila. Ganito ginagawa. Ayan o. Diba na nakaraan, hinukayan lang to. Ayan. Pag nalaglag ka dyan, patay kang bata ka. Ang lalim, Beshi. Ang lalim niya. Sobrang lalim. Ayan. Kita nyo ba yan? Tapos ito yung mga bintana. Malalaki yung bintana, guys. Tapos punta tayo sa kabilang gilid. Pakita ko sa inyo yung bintana sa may tapat ng hagdan papuntang second floor. Ay, hindi ko pala kayang umakyat doon. Ito yung gilid ng bahay. Kita nyo yung hagdan dito. Mamaya papasok tayo kasi may mga nagtatrabaho pa eh. Ayan, ito yung hindi pa tapos, bintana yan, tas hagdan. Parang magiging see-through yung hagdan, tas malaking bintana. Ayan. Malaking bintana. Tas ayun na siya. Tas may bakod na. Balik tayo. Guys, ito yung harap. Garahe to guys, hanggang dito. Na-imagine nyo ba? Garahe. Tapos ito na ang ating bebe. Ayan guys, so may mga babae nag-work. Sa harap din may bintana. Tapos ito guys, magiging ano to, sarado yan, pader. Hanggang dito gate. Papasok dito sa parking. Ito yung papasok sa bahay. May malaking bintana. Tapos na sila? Tapos na? Pwede na pumasok? Hawak mo. No? It's waiting when you're going up. So guys, ito na. Pagpasok mo ang aming living room. Maliit lang siya. Living room. Tapos ito. Living room din siya guys. Pero andito na yung hagdan natin pa sa inyo. Go. Diba? Sa second floor. Tapos, pasok tayo dito. Ito ay common toilet. Ito mo itong common toilet. Diba na-imagine nyo na? And ito ay office ni Aditya or ni Bay. Hindi pa namin alam which side yung pagkakaya ng dalawa. Not decided whoever one. Parang feeling ko this one is a little bit bigger. Same size ba? Same size? Same size.
This Pero one. andito yung septic tank. Yeah. And by the way guys, inform ko lang kayo, yung phone ko yung gamit ko sa pag-vlog. Dahil yung bagong camera, wala pa lang memory card. And, pagpunta mo dito, come. From garahe, di ba? Merong bintana doon, overlooking yung kusina. Ito yung kusina. Ang ating non-vegetarian kusina. And paglabas mo ng kusina, wala yung pinto. Layo ka konti ba? Para makita yung ano. Wala na siyang pinto ata. Open siya. Tapos ito na yung dining room. Yeah. Ang matagal nyo na. And by the way, just to be clear, this line is by mistake, so ignore that. It's from there to there, and ang pinakasam-asam na lahat ng yeah. dining table. Yes. Kaya hindi kami bumibili guys kasi isusunod yan dito. And then pagpasok mo. All the things we always wanted will be at this house. Oo. Tapos dito guys ay ang isa pang office. Office tour soon. Office tour ba? Office. Pasok ka na. May dalawang bintana. And sa taas ay meron tayong 4 rooms. 4 rooms. 1 room with toilet. 1 common toilet. 1 kitchen. 1 dining room. And likot mo naman. 1 dining room and 1 living room. So ang second floor will be bigger kasi sakop niya yung buong taas, tapos kasama yung ating parking area. So malaki yun, di ba? May 4 rooms. Ayun ang ating picture ko. Malapit na siyang matapos. Pero ihinto daw to guys. Yeah. Pag isasara na siya, sabi ni Aditya, pag magbubuhos na para sa second floor, mag-i-stop ng 21 days para araw-araw daw bubuhusan ng water para mas matibay. Diba sa atin pagbuhos? Even now, so every day they are throwing water 2 to 3 times so that the cement can get stronger. Medyo matagal ang construction dito guys kasi super matibay. Kita nyo naman, red block sila. Check mo the strong. This one is sobrang thick. This is almost the thickest one. Yeah. So yan guys, malapit na matapos yung first floor. Ang target is end of May. So, yeah. Papa was telling by 15th May it will be, the roofing will be done, the first roof. Oh, tapos after 21 days, mag-i-start ng construction. Yes. Para sa mga rooms sa second floor. Yes. Ayun guys, ngayon ay nagmamadali na kami kasi pupunta kami sa city. Bibili kami ng memory card, ng tripod, ng shirt ni Adi, and ng Manga. Mangga. Papa said. Tsaka sunglasses. Ay, nakaganito lang ako. Comfy kasi super mainit ngayon sa India. Baby. Dirty ko? Sobra. Okay na yan, babe. Madilim na, walang nakakita. Guys, andito kami ngayon sa labas. And si Adi, nagbabayad ng tagto-parking. Huminto lang kami guys, galing kami sa mall. Huminto lang kami para bumili ng tinapay tsaka ng mangga. May nakita kasi ako malalaking tinapay eh. Ano, okay na? Nagloloko ang PayTM guys. Tingnan nyo. Sobrang daming tao guys. Kasi merong festival yung mga Muslim. Ito yung mga Muslim side dito. Okay na? Kasi may helmet mo. Lalakad ka ganyan? Helmet? Naka-helmet ka maglalakad? Naka-helmet ka maglalakad? What do you mean? Yung helmet mo, you will not remove? No? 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 This is the bread? Hindi, oh, malayo-layo na. Bigyan. चेंज पैसा बिल्कुल भी नहीं है हमें कुछ भी नहीं है नहीं तो हम पक्का दे देते Guys, wala kasi kaming cash. Kanina nga eh, nagka-problema kami, di ba be? and it's all because of my beautiful wife. Kasi I always give her my wallet in the car. Sometimes I will give her to keep it and she will always not keep it with her and she will put it in the gate. And if you put in the gate kasi you forgot it, Yeah. now I don't have wallet. And shout out sa ating DJI Osmo Pocket 2. Kita na kami dalawa. Kahit hindi ko masyadong ilayo yung camera, kita na kami dalawa. Diba be? Ayun o. Malaki na yung view nyo. Wow. I was sweating inside by the way.
Parang Bakit ako feeling sa ko, inyo yun? I came to a different world. Sabi sa'yo, i-remove mo kasi medyo malayo yun. Sobrang busy dito guys sa city. Sa city to eh. Yeah. Pakikita ko sa inyo, nakita kong mga tinapay nakalagay sa lapag. Nasa floor siya be. Floor? Oh, basta makikita mo, madami. Ito be oh, ayun oh, malalaki na tinapay. Kita mo? हाँ तो हल्का मीठा है कम मीठा में वो 2 आइटम बिना मीठा में कोई मीठा तो हल्का सब है वो ज़्यादा है तो एकदम फोन पे वगैरह लेते हैं ना everything is almost sweet now these are Something less sweet these are ito more lang, sweet plain lang. नान हो गया सादा अच्छा हाँ? this one is plain Okay lang. इसमें Magkano? Bikino? कितने का है Ha? 20 20 rupees. O ikaw, bili ka. और ये कितने का है ये 60 रुपए का है ये 40 का है ये आपका 30 का We cannot finish that be. Wala si mami. एक डालिए ना ये तो खत्म होने से सामने Ay na yun. Takot na takot yan. I know that's why Baho. Guys, nakabili na kami. guys kami 2 bread like you know sobrang cheap 20 rupees Oo nga. per piece I expected around 50-60 per piece Sana masarap. Sana masarap siya, guys. Tatry natin mamaya. Kasi, kanina, nagluto ako ulit ng mushroom. So, yun yung aming gagawing hapunan with the Pero tinapay. this is sweet I It's expected plain one. huh? No both of them are sweet I see. We can eat the bread there in the house. very sweet Guys, ganito kagulo dito sa tawag dito sa Ranchi. Sobrang daming motor. Laba, yun na, you know. Ulit neto eh. Makakalimutin to sa Aditya. Hindi yan. Makakalimutin siya. Oh. Diba? Ayan oh. put mo na inside Bigat na ng dala ko eh. Guys, malapit na kami sa bahay namin. Bibili lang kami ng fruits dito, ng mangga. Kasi gusto daw ni Papa G kumain ng mangga. So, bibilan namin siya. Dito lang to malapit. Magkano, be? Be? Magkano? $140 daw per kg mangga. Inom muna tayo ng buko, guys. Fresh buko. Punong-puno pala. Ganito bumili ng buko juice dito. Guys, nakauwi na kami ni Adi. Pagod ako, guys. Ang init ng bahay. Sobrang init. Nakabili na ako ng malaking tripod. Yung gusto kong tripod, yung nakita ko ay Ate Corazon. Yung pwede kayo, ganyan. Diba promise ko sa inyo, konting tiis na lang tayo dun sa angle ko na laging putol na ulo. And anyways, itong Osmo Pocket to, guys. Sakop niya na yung aming buong kusina. Pag nalagay ko siya dun sa taas, sakop na yung buong kusina. So, maganda rin siya. Kaya lang,
titingnan ko muna kung okay yung mga video ko ngayon. Tapos pag-iisipin ko kung gagamitin ko ba to sa loob ng bahay o ito pa rin gagamitin ko sa loob ng bahay. Kasi guys, kung hindi ko na gagamitin tong Sony na to, itong ginagamit ko sa bahay, wala na, sayang na siya. 'Di ba? Sayang na siya. Hindi na siya magagamit. Pero gagamitin ko pa rin siguro to sa bahay lang. Since may malaki naman na ako na tripod. Ayun. Ito ginamit namin kanina sa labas eh. Check ko kung maganda yung audio, ganon. Kung maganda yung kuha, kung okay ba siya. First time ko siya ginamit. Kita nyo ba? Ang lawak, guys. Tsaka hindi na ganun yung mukha ko. Grabe, malayo na siya. Hindi na ba ako mukhang taba-chin-chin? So, ito yung tinapay na binili natin. Kanina, sabi ko, sa tatay ni Adi, gusto mo i-try? Sabi ko, Muslim bread. Sabi niya, bakit mo ito tinatawag na Muslim bread? Sabi ko, kasi binili ko siya sa Muslim eh. Tawa siya. Ito guys. Ang sarap ng tinapay. Kaya lang kinamay siya, no? Pero carry na din. Sarap naman siya. Masarap. Parang ensaymada na hindi matamis. Ang sarap niya, guys. Pwede na rin siya. Ito na frito, guys. Namili si Aldo ng kanyang mga outfit, mga summer outfit. Tapos bumili rin kami ng shade. Gusto niya ba hihol ko? Ito, guys, bedsheet to. I-chika ko sa inyo. May gusto akong i-chika sa inyo. Sobrang nangangati na yung dila ko na i-chika sa inyo. Pero hanggat hindi natatapos yung business meeting, hindi ko siya pwedeng i-chika sa inyo. Kating-kating na yung dila ko, guys. Ang dami kong gustong i-chika sa inyo, i-share sa inyo, mga bagay na napapagulat talaga kayo, guys. Kasi ako ngayon, nagugulantang ako lately sa nangyayari dito. Kasi sobra. Gusto ko na talagang i-chika, pero hindi pa pwede. Pag pwede na, i-chika ko na sa inyo, guys. Pero sa ngayon, taste muna kayo sa aking mga pasilip dun sa chika na yon. Pero siguro nagigets nyo na yon. Kung alam nyo na, kung nagigets nyo na, huwag nyo muna idaldal sa comment section, no? Kasi, nagbabasa ng comment section yung mga tao dito. And dahil daldal ako lagi ng daldal ng Tagalog dito, marami na sila ding alam na Tagalog words. So, naiintindihan nila kung ano yung mga pinagsasabi natin na. Bumili kami ng guys, sunglasses. Gusto niyo pakita ko sa inyo. Tag-isa kami ni Adi. Sa Lenskart kami bumili. Bili namin dito total 2,123 rupees. Ayun nata yung total. Ito kay Adi. Huwag niyong pansinin yung kuko ko sira-sira na naman, hindi ko alam mag-maintain ng Hindi ko hawakan kasi magagal sa si Adi madudumi yan. Ayan sa kanya. And yung sa akin, ito sa akin yun. Ang ganda din siya. Ano niya ba? Tada! Ipapakita ko na lang sa inyo pagka nagbiyahe na kami, nasuot ko to. Ang ganda nito, guys. Lakas niyang mga mayaman. Kaya hindi tayo mayaman, guys. Alam niyo naman ako. Kikay is life. Tapos, okay na nga. Sabihin ko na nga. Punta kami sa beach. Pero hindi niyo alam kung saang beach. Saan kami pupunta. Kasi gusto ipakita sa inyo mga pinamili ni Aditya. Yung damit niya. Hindi ko alam kung papayag siya. May pakita ko. Pero wala naman siya dito eh. Bala siya. Ayan. Bumili siya ng t-shirt. T-shirt. 599 siya. Short. Swimming short. Small na siya, guys. Hindi nyo kaya. Small na siya. Gumagaya siya sa akin. 799 tong swimming shirt niya. Tapos meron siya mga Hawaiian shirt. Di ba alam niya na ayaw ko ng Hawaiian shirt. Parang pogi niya dito, guys. Mga Hawaiian shirt. Ito. Bagay naman sa kanya, guys. Kaya napapayag ako. And another t-shirt. Orange.
Siya lang namili guys, hindi na ako namili. Dami ko nang napamili. Nakakaano na, nakakakonsensya na ba? Tapos, bumili rin kasi ako ng tripod, tsaka nung nag-empake ako guys, sobrang dami ko ng damit, hindi na naman kasya dun sa maleta na isa. Nung nagtatravel kami ni Adi, tag-isa lang kami ng maleta guys, kasi malaki yung maleta ko. Para ano guys, ayoko kasi nung halukay-halukay kami kung kaninong gamit, nasan yung gamit, ganun. Tsaka minsan kasi diba sa airport, biglang sabihin, pakibuksan po yung bagahe. Tapos makikita yung mga panty mo, halo-halo yung mga brief nyo, diba nakakahiya yun. Madalas pa naman pinapabuksan yung aking black bag sa airport. Meron akong hand carry na bag guys, baba natin ang camera. Meron akong hand carry na bag na dinadala ko lagi pang mag-travel, nakikita nyo yun. Pagka sa airport, lagi yun pinapabuksan kasi nadedetect yung etong camera, yung Osmo Pocket na 1, yung lumang kong camera, nadedetect yun. Tapos kung ano-anong battery yung nadedetect sa aking handbag. Kasi yung handbag ko guys, ano yun, lagayin ko ng mga, mga sanitary, blah blah blah, mga shampoo, ganon, perfume, lotion, mga ganon. Mga hygiene kit ko, tapos makeup, yun lagi pinapabuksan kasi may mga liquid, diba? So, prone ako din sa buksan sa airport. Ano ba? Konting tiis na lang pala tayo guys. Konting tiis na lang kasi yung kanina, nag-live kami, nabanggit na Adi na 2 days na lang daw, is darating na yung ating aircon. Ako, anong aircon? Ayun pala guys, nag-order na pala sila talaga ng aircon. 2 aircon yung in-order. Naantay na lang dumating. So, sabi ko, look, totoo pala kasi awang-awa sila sa akin guys. Kasi natutulog ako sa lapag. Ilang araw na ako natutulog sa lapag. Tapos ngayon, hindi ako pumapasok sa kwarto namin kasi sobrang init. Iba kasi talaga yung init dito, guys. Yung init na 40 degrees Celsius. Tapos sobrang dry ng air. Iba kasi yung dry air. Kasi tingnan niyo yung kamay ko, nagda-dry na siya sa sobrang init. Basta sobrang init talaga, guys. Yung tipong nag-electric fan ka, mainit yung hangin. Cooler lang talaga yung gagana. Minsan yung cooler hindi pa talaga gumagana. Sobrang mainit. So, tapos nakikita nila nagkakapantal-pantal ako, yung leeg ko pulang-pula, yung mukha ko pantal-pantal. Sa init ba? Iba kasi yung init dito, iba yung climate talaga dito guys. Iba yung init sa atin, iba yung init dito. Sa atin tapatan mo lang ng electric fan, goods ka na eh. Dito hindi talaga guys. So ayun, nagulat ako na bumili na pala ng aircon yung aking bayaw. Tag-isa daw kami ng aircon. So, may aircon na tayo. Tsaka kasi napag-usapan din naman guys na yung aircon pwedeng ilipat sa buong bagong bahay din, diba? So, goods na tayo din sa aircon. Pero siguro pagkatapos namin mag-travel, pagbalik namin, maginahawa na ang buhay natin guys. Kasi talagang para akong aso na kung saan malamig, doon ako nakasiksik kahit sa sulok ako. Wala akong pake. Kahit minsan nakikita nila ako dun sa labas, nagpapangin lang ako. Nakasiksik ako dun sa sulok ng kwarto ni mami. Kahit sa labag ako kasi sobrang init talaga guys. Tapos napapansin na pala nila. So, diba, goods. Hindi ko naman sinasadya yun. Nagkakataon talaga na init ako guys. So, yun lang ang ating update. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye. Si Adi nandun. Sinasamahan niya yung tatay niya manood ng TV. Bye.